So, pwede natin i-boosting ito. Moisturizing yan. Bump ulit. Click. Yan. So, pangalawa na yon. So, ito, Original Beauty Bold. Click ulit natin. Bump. Ayan. Hi guys! Welcome na naman sa akin channel. So, for today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba mag-boast dito sa shop nyo sa Shopee. So, meron ditong free boasting sa Shopee ng mga paninda nyo dito. Nagbibigay po si Shopee ng limang product lang na pwede nyong i-boast. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano. So, pupunta lang tayo dito sa Me. Ayan. Click lang natin tong Me. And then, pupunta tayo sa ating shop. Ayan. So, click My Products. So, dito na tayo guys. Makikita na dito sa live. Ayan, yung mga product mo. So, pipili ka lang dyan kung saan ang gusto mong i-boasting na makikita ng lahat. Ayan. Ayan, pipili lang tayo dito. So, pipiliin ko tong, ayan, ito, pipiliin ko tong. So, yan, i-click nyo yung more, and then, pipiliin nyo yung bump. Ayan. Click. And then, i-confirm nyo lang po. Confirm. Ayan. Ayan, nakalagay bump successfully. Hindi tayo nang i-boasting natin. So, pwede natin i-boasting ito. Moisturizing yan. Bump ulit. Click. Yan. So, pangalawa na yon. So, ito, Original Beauty Bold. Click ulit natin. Bump. Ayan. Click ulit natin tong ano. So, bali, pangatlo na ito. Bump. Wala pa tayo iba. Ito. Bump. So, ayun guys. So, nakikita yung mga views dito. Ayan. Ayan, nakikita yung mga views. Mga nakakita ng mga yung paninda mo. Ayan, nakikita dito yung mga nag-view. Ito. Ayan. Sa baba. Ayan. Nakikita yung views dyan sa baba. Ayan, kagaya niyan. So, nawawala yung views, guys. Every, ano yan siya. Every, napapansin ko kasi dito, weekly lang, nawawala yung views. Tapos, automatic ulit agad, ibabump mo para may manood na naman ulit. So, araw-araw yan, guys. Araw-araw yan siya, ibabump nyo. Libre ho yan dito sa Shopee. And then, dito naman tayo sa newsfeed para makita din. Ayan, pwede kayo mag-post. So, pupunta lang po tayo dito sa feed para mag-boast naman ng ating product or mag-post. And then, i-click lang natin yung plus sign na pula. Ito. Ayan, click natin. Ayan, may lumalabas guys. So, ngayon naman guys, pipili naman kayo dito. May library, camera, product, Instagram. Kayo na bahala mamili. So, ako, mas madali kasi sa akin, i-click lang yung product. Ayan, i-click natin yung product. Ayan, may lalabas guys. Yung mga tinitinda, yung binibenta mo dun sa shop mo, lalabas yan lahat dito. Ayan. Ayan, lalabas yan lahat. Nakikita my products ito sa taas. Ayan. Ayan. Lahat yan ng mapasold man or hindi, lahat lalabas yan. So, i-post natin sa ating newsfeed para makita ng lahat. Ayan.
Yung lahat ng mga products na binibenta ko. Mapasold o hindi, nakikita talaga dito. So mag-boast tayo. Mag-ano tayo sa ating annual speed. So, pipili ka lang dito anong i-ano mo. So, ito guys, yung napili ko. So, ito yung pipiliin ko. Ito. Glutamansi with baking soda. Ayan. So, i-click lang natin yan guys. Ayan. And then, ini-next mo lang. Pipindutin mo lang yung next. Ayan. Next. Ayan guys. So, may lalabas na maliit dito guys. Yan. Para hindi naman siya, pangit tignan na nakaharang. So, itaas lang natin yan. Hawakan nyo lang, i-drag mo lang. Kahit saan mo gusto yan. Ako dito sa taas ko lagay. Ayan. Para hindi maharangan yung product. So, i-click natin yung next. So, kayo na bahala maglagay ng description guys. Ako, hashtag lang. Lalagyan ko lang ng hashtag glutamansi. Glutamansi. And then, space, hashtag pinkish no product. O pwede rin guys, punta kayo sa wall nyo or dun sa page nyo ba or saan nyo pinupost yung mga product nyo. Pwede nyo i-copy nyo lang tapos i-paste nyo dito yung description ng product. Ako kasi ganyan lang ginagawa ko. Kasi matik naman yan dun sa product ko, dun sa shop ko. Matik yan doon. Ipapakita ko next guys. Ayan lang. So, example lang to. Ayan. So, ngayon, yan lang din ang ilagay ko. So, i-post na natin. Ayan. Post. So, wait lang natin. Ayan na siya, guys. Wait lang natin. So, ayan na siya, guys. Nakikita na siya sa newsfeed. So, mamaya, may manunood na dyan or may mag-love or mag-comment, matik makikita kasi ng lahat guys. Mas maganda kasi mag-post ka dito sa sa shop mo kasi makikita marami nakakakita. So ayan na guys. So titignan natin dito sa ating so saan siya makikita? Ayan, kagaya niya nawala guys. So makikita mo siya dito sa i-click natin tong me. Ayan, so pipindutin lang ho natin tong post. So, andyan siya guys. Ayan na siya guys. Andyan siya. Ayan, may nakanood na ng isa. So, minutes lang. Minutes lang po ang pag-post natin. May nanonood agad. Ayan. Ito yung mga na-post ko na nakaraan. Ayan na siya. Ayan. Ayan, mga nakaraan na pinopost ko. So, pwede rin naman guys, kung na-post nyo na, pwede nyo na rin din hindi na mag-post sa feed. I-broadcast nyo lang siya. Ayan, kagaya nyan. Ayan, pipindutin nyo lang po yung broadcast. So, yung mga iba kasi dito, mga sold ko na, kaya hindi ko na siya ma-broadcast. Ayan. Ayan yung mga na-post ko dati. So, kung may makikita kayong guys, ayan, hindi mapindot yung broadcast, dinidelete yan ni Shopee. Kaya ganyan. Ayan, kagaya din yan. Dinidelete ni Shopee yan eh. Ito, pwede itong i-broadcast yan. Ito. Ayan. Ito, broadcast natin guys. I-click natin yung broadcast. Rexkin. O, ayan. Nakalagay. Broadcast dispose. So, i-click natin yes. Yan, matik yan guys. Nabro-broadcast na yan. Mamaya, 3 na yung nanonood. Mamaya, may manunood na naman ulit yan. Tapos ito din, Hello Glow.
Broadcast ulit natin. Oh, yes ulit. Ayan. Ito, broadcast ulit natin. Kaso wala hindi, binubura kasi ni Shopee yan, kaya walang ganyan. Yan yung mga best seller ko guys. Ito, mga stretch mark remover. Ito, best seller ko to ay gel aloe vera, ay bag removal. Ito, mga best seller ko. Wala na yung out of stock. So, ito, kagaya nito, i-broadcast natin guys. Yan. Broadcast. Yes. So, may limit lang din ang pag-broadcast dito guys. 5 lang din. 5 lang din po ang pwede nyo mai-broadcast everyday. Ayan. Ito, bestseller ko to guys. Heal and Clear. As in, sobrang mabenta sa akin yan. May bibili sa akin yan guys. Tigdi 5, 10. Isang isang order. 250 each. Balik tayo sa taas. Mag-try ulit tayo mag-broadcast kung pwede pa. Kasi, hindi ko nabilang kung ilan na yun eh. Ito, broadcast natin itong wala nang nakalagay guys. Kasi, nakalimit na ako ng 5. Ayan, wala na nakikitang broadcast. So, ayan. So, babalik tayo dito sa aking, babalik tayo sa taas guys. Ayan, sa my shop ko. Ayan, so balik tayo sa my products. Ayan guys, may nakakita na ng 27. Ayan. Etong wala pa. So, hanggang dito na lang po guys. At sana may natutunan kayo. Lalo na sa mga seller sa Shopee na nagtitinda dito na baguhan lang, na wala pang idea. Sana nakatulong itong video na ito. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo namang kalimutang i-like, i-subscribe, at i-hit na rin ang bell button para laging updated sa aking next upload. Maraming salamat. Bye-bye!